Good day sa inyo. Bali yung vlog natin ngayon, mag-aayos tayo ng amplifier. Gumagana raw to, pero minsan nawawala yung left channel o humihina. Pinalitan na raw to itong switch na to, pero ganun pa rin, hindi naayos yung tunog. At tapos itong yung mic, hindi na raw to gumagana. Tara check na muna natin. Watts Amplifier. Check natin. So, bali ito na-check ko na. So, yung switch may problema. Ito, try natin. Tumotunog siya. Pero maraming thank you din. Sa pangi, saan ba yung pangi? Pangi? Scratchy. Bali may scratchy siya. Scratchy yung tunog. Katapos ito pa, itong wire na to, yung input ano, maraming salamat po, and si Doc no? Once again magandang hapon, and hi din daw sa atin, pinapabati naman ni Evelyn ng Kaligutan. Bali may problema to yung wire nya. Kaligutan laak daw at ang Multimedia family. Evelyn, ito yung problema sa mga China made. Oo, ang mga personnel daw ng Carmen Police Station. Yung mga terminal nya, mga ordinary metal lang kasi yung connector nya eh. Kaya kinakalawang sa nawawala ng connection. Kaya yung gagawin ko, ididirekta ko to. Didirekta ko to sa board. At lilinisan ko yung switch. And si Jeb daw, nalimtan daw there.
Ito, umitim siya. Kahit palitan to kasi loose dun, loose yung wire, wala pa rin, hindi pa rin siya gagana. Yung main problem talaga niya, yung loose connection niya from equalizer to amplifier board. Pero ito, lilinisan lang natin.
Bali, ito na. Bali, nakakonect na tayo ngayon. Try mo na, no? Test lang muna to. Namin dalawa. Wala namang simula Hirap na, naman baka makaka-relate Ay, tayo. nawala na siya ng oras sa maraming bagay. Balik na lang. Ako din pa sa kasi hindi. Or test lang pa. Andan yung talong. Bale, yung problem lang talaga niya yung mga wire lang, kasi yung terminal niya yung ganito, hindi siya, yung metal niya sa loob ordinary lang, yung kinakalawang hindi stainless or bronze, kaya yun naglo-loose connection siya. Tapos check ko muna yung mic kung okay na, kasi nag-loose lindang, loose connection din. Check ko muna, basta yung amps okay na siya. Test muna natin ulit. Bali, ito rin, check natin yung mic. Ka-mic na siya. Low, low, test, test, test. Test, mic, 1, 2, low, 1, 2, test, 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 mic. Oh, test mic, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Test, test. So, okay na siya. Bali, loose connection din. Bali, naayos natin to ng walang pinalitang pyesa. Resolder lang. Okay, salamat. Final test.